ka ba? Ano? Wala. Wala ba yung pakaiba dyan? Ano number na? Emmy! Palapag naman si Emmy! Paborito mo si Abby, ah. Yes, ako ang teta. Aging tatangsi. Nababa, ah. Damang no. Kaya ko din natin. Kuray ka best friend. Wow! Tata George! Pumalang pa kayo ng tita. Amin na nag-abarse! Reklamo ikan, ah. Ngayon